Hi guys, it's me again, Joel Borja. O nako ipatanaw kaniya guys, mo nindot ni nga view from Buluon, Cebu, South Philippines. Nindot ni sa nga view mura og nasa gawas sa nasod sa sayo sa kabuntagon sa kong pagbiyahe. Dito kay guys, mo ipagsidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon og nindot kayo ang view diya sa kalsada sa Buluon with beach, dagat guys. Okay, so sana mag-uban-uban ta og please subscribe my YouTube channel. Okay, guys, hanap ka at sa tuwin ay napabalisa ang puso ko'y lalabis na umibig sa'yo. Ikaw pala ang aking ang pag-ibig ko. Anong magpakilala sinusundan, di ka naman tumitingin. Anong dapat gawin?